Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Andito na naman ako, si Christopher Gonzales. At wala pa akong maisip talaga na i-challenge ko sa anak ko, mga kadudong, mga ridang. Kaya itutuloy ko yung paghandog sa inyo ng kanta. Sana'y magugustuhan nyo, mga kadudong. Ngayon, shout out pala sa aking mga subscriber, sa aking mga supporter. Maraming salamat sa inyo. Especially kay Canada's Simple Life, talagang nag-message siya sa akin, nagko-comment siya, lalo niyang pinalakas ang aking loob para ipagpatuloy ko ang aking nasimulan. Maraming salamat sa iyo, Canada's Simple Life. Yan ang kanyang YouTube channel. Maraming salamat sa iyong suporta. At ngayon, naisipan ko na maghandog naman sa inyo ng kanta. Sana'y magustuhan niyo, mga kaludong, mga ridang, saan man kayong bansa, saan man kayong sulok ng ating mundo. Yun, kung mapapanood nyo itong ibabahagi ko sa inyong kanta, sana'y magustuhan ninyo. At Merry Christmas na rin sa inyong lahat, saan man kayong dapit ng ating daigdig. Merry Christmas, sana'y maging masaya din kayo sa kabila ng lahat ng ating mga suliranin sa panahong ito, dahil ay buong mundo yung nagdurusa sa trahedya, yung itong sakuna na nangyayari sa ating mundo, mga kaludong. Dulot nitong COVID-19 na ito, itong virus na ito, talagang buong mundo yung naapektuhan. Yun, Merry Christmas sa inyong lahat. Sana'y maging masaya kayo sa inyong kanya-kanyang mga pamilya, mga kaludong. Yun, sana'y magustuhan nyo rin yung aking ihandog sa inyong kanta. Yun lang ang kaya kong mai-share sa inyo sa ganitong sitwasyon, dahil yun, ilang araw din ako na nakapag-upload ng video dahil kailangan ko rin maghanap buhay para rin matustusan yung pangangailangan sa aming pamilya. Yun, mga udong, maraming salamat sa inyo, sa mga nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa mga viewers ko. Maraming salamat talaga sa inyo. Hindi ninyo ako iniwan. Kahit araw-araw may nalalagas din talaga, hindi talaga maiwasan, mga kaludong. Talagang ganun ang buhay. Hindi ko na patatagalin, mga kaludong. Shout out na sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel at sa mga mag-subscribe pa saan man kayong sulok ng ating mundo. Especially sa mga OFW natin, mga kababayan, na talagang malaking naiaambag nila sa ating bansa, mga kaludong. Yun, hindi ko na patatagalin, umpisahan ko na, mga kaludong. You know you're lonesome, child, when I say sit up in the good time, it's down in the bad. Whenever I'm discouraged, wanna do over. Don't you know about me? I can tell her my trouble to make them all say right. I can make up excuses not to hold her night. We can talk of tomorrow. I'll tell her things that I wanna do, but girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you.
girl, won't you tell me how can tell her about you? Oh, oh. How can I tell her I don't miss her whenever I'm away? How can I say it's you I think of every single night and day? But when it is easy feeling someone were true, oh girl, help me tell